Oh yeah. Here we go again. This is Sawsawan Podcast with the powerful komiksman Gerald Dorado and Chris Bacula Podcast. Yeah. All right. Anyway, etong cheers. Chris Bacula. Pawiin natin ang ating pagod. Ngayong gabi. Ngayong hapon. Pero gabi ngayon kasi nagre-record tayo. Pero ito, napansin ko lang, napapagod akong basahin itong mga comments na to. Oo, mag-hi muna tayo sa mga nanonood. At ulitin natin yung ating, comment kayo ng comment. Di nyo kami kilala. I-address nyo kami. O kaya, ito ang aming, kung ano-anong tinatawag nyo sa amin, ang tawag nyo sa akin ay The Fat One. Nag-ad hominem sila, Jay. Oh, at ang tawag nyo kay Chris, ano tawag sa'yo? OA. OA na konti ang buhok. Konti ang buhok, ha? Hayop kayo. Sarap nyong shot ka rin sa puwit. Pero salamat sa mga sa pagko-comment nyo at pag-interact sa podcast. Tama. At panonood. Lahat na-appreciate namin kahit hate comment pa yan. Oh, just make sure you follow if you enjoy this podcast because we have lots more. Yes. And also check out the library kung bago ka pa lang dito. Tama. Yung mga past episodes namin. Kung gusto niyo yung mga pinagsasabi namin, mga hype kami dito. Kayo ay maglalabasan ng Dopamine hit sa inyo. Oh, yeah. May mga ibang tumatapos ng full episodes natin, Jay. Buong season. Lahat ng episodes. Kaya nga eh. Katulad nina GD. Lately, sumasama si GD sa live chat. GD, ano bang ginagawa mo? Pero na-miss niya raw tayo. Nag-comment siya nung isang tama. Pero nanonood lang yung si GD. Ako, nag-MRT ako, Jay. Hanggat wala akong nakikitang nanonood ng Sawsawan Podcast habang bumabiyay sa MRT, hindi ako kontento. Napanood yung mga ibang podcast eh. Mga US podcast. Sumisilip ako, Jay. Habang nakatayo ko sa MRT, pinapanood ko yung mga hinayupak na naka-headphones. Oo, saan pinapanood? Anong mga pinapanood nila? Mga prank na naman. Sa Bao Philippines talaga, mga prank. Sa Bao Philippines? Magandang term yan ah. Manga. Yung manga okay lang. Oh, anime. Pero yung mga iba sa Sawsawan Podcast, wala eh. Wala man lang kahit isang Sawsawan Podcast. Mag-achamba lang ako ng isang Sawsawan Podcast. Bibigyan ko kayo ng beep card. Oh, teka. Hanapin natin. Tayo ay magbasa ng mga komento. Bibigyan ko kayo ng beep card. Ng mga taong kung ano-anong tinatawag sa atin. Bibigyan ko kayo ng promo sa Anytime Fitness, Glorietta 5. Oo, puntahan nyo si Chris Bacula doon. Dalawin nyo ako doon kahit huwag kayo magpa-member, kahit manggulo lang kayo doon. Live shotgun ang naghihintay sa inyo sa Glorietta 5, Anytime Fitness. Tama. Huwag nyo siyang isumbong sa kanyang mga bossing doon dahil... Jay, ito ayoko sabihin sa podcast to eh. Ano na naman? Nasita ako eh. Na ano? Nagtutoothpick. Kasi 'di ba nagbabaon ako every day sa work. Mm. So after ko kumain sa PT room, sa personal trainer's room, ako yung nagtutoothpick palabas doon. Para akong ito papakita ko sa iyo paano ako magtoothpick. Okay. Sige. Nasita ako na may-ari ng gym. Oh. Yung nanay ng owner. Ano sabi? Sabi para daw akong cool. Bakit daw ako nagtutoothpick dun sa gym? Ang cool mo naman! Ganun ba sabi? Ang cool mo naman. Pa-cool ka ba? Ang cool mo ah. Sabi ko wala akong pakialam. Para cool pals ka ba? Malamang. Kupal lang ako. Nakaganto ako, Jay. So after ko mag-lunch, nakaganto ako. Nakaganto na ang... Kasi meron akong oral fixation. So sabi sa akin ng may-ari, hindi niya ako dinonecho eh. Ipinadaan pa niya doon sa HR niya. Yung HR pa niya nagsabi sa akin. Sabi, alam mo, Chris, napansin ka ni madam eh. Naka-toothpick ka daw habang nakaupo dyan sa iyong upuan. Sa lamesa. Sabi ko, sir, kakakain ko lang ng lunch. Kailangan mag-toothpick ka. Oo nga, pero kailangan ba lagi nakastay yung toothpick sa bibig mo? Kahit may nakakakita bang mga members sa'yo? Sabi ko, wala naman, hindi ka naman ginagamit ng toothpick pag mag-ano ako ng gym membership, di ba? Mm-hmm. Sabi ko, tinatanggal ko yan, sir. Pagtapos ko kumain, syempre nakagato lang ito. Napansin yata niya habang naglalakad ako sa gym floor, naka yung toothpick sa bibig. Ah. Nasabi ko kay Sofia kung mali ba yun. Sabi niya, oh, medyo mali yun. Oh, wow. Nasa loob ka ng gym, ba't ka naka-toothpick? Ang akin na naman, napaka-sensitive ng mga tao ngayon. Matanda na tong nanay na may-ari na to eh. Mga 60 eh. Yun yun. Pagpasensyaan mo na dahil matanda siya. Pagpasensyaan mo tong shotgun ka sa buwit mo, hayop ka! Anyway. Nung panahon kasi niyan, ang nagpauso niyang toothpick dati sa Pinoy Showbiz, sino ba? Robin? Meron eh. Si Robin, di ba? Kumbaga sangga na yung dating eh. Siga sa kalye. Hindi magandang... image. Oh. Malamang na-toothpick yung hayop na yan eh. Nung bata pa siya, na-toothpick ka ba? Ako, sabi ni si Lola. Alam mo, sabi ni Sofia, wag mo nang tirahin niya. Mayari, baka ma... Na-tooth! Baka mahabol ka dyan sa podcast mo. Sabi ko, wala naman nanonood ng podcast ko. Pero wag niyong isusumbong si Chris. Pero ang goal ko talaga mapanood to sa MRT. Oh, yung talagang makita niya, di ba? Maging sikat tayo. At makarating doon sa may-ari nung Anytime Fitness na to. Ibig sabihin noon, ano na, we've made it. Madami nang nakapanood. Tama. At pag nangyari 'yon, mag-toothpick ako sa mismong harapan niya. Yan, hayop siya. Hi, Mom. Hi, ma'am. Gusto mo nang may tinga ka ba? May toothpick ako dito. Pwede kong i-share. Buka nga mo. Pwede kong i-share nga yung toothpick kung may tinga ka. Baka madami kong kinakain ng mga... Masyadong maraming... Ano bang mga pagkain ng madali kang matinga? Gulay, mga mais. Broccoli. yung tinga ng mais, kita-kita mo eh, diba? Kaya may toothpick yan. Malamang hindi nagka-toothpick yung matandang yan eh. Anyway. Na-toothpick ka naman, Lola. Okay, hayaan mo na siya. How dare you? Panoorin. Anyway, magbasa muna tayo ng mga komento. High blood ako eh. Ano ba sa Tagalog ang komento ulit? Hindi ko alam eh. Nalimutan ko eh. Maalala ko yan mamaya. Eto, i-shotgunin natin niya. Sino yan? Si Polo Bistero? Hindi, wag kasi na-shotgun yung sinasabihan niya ng ano. Sorry, Justice for Percy Lapid. Oh, tama, Justice for Percy Lapid. Oh. Shotgun ka. Sino to? May bago. Yung long... Ayan yung sinasabi ko. Pakita mo yung pangalan mo. Pakita mo muna pangalan mo. Ayan. Yung komiksman, sabihin mo. Komiksman, ayan, nakalagay. Komiksman. Mabuti ang pag-explain. Ito, sabi niya, yung isa, gusto na negative ang naging feeling ko sa kanya. Lalo na na-mention na hindi pa nagpakita ng tits si... Eh, hayop ka pala eh. Halos lahat naman kami ng mga kalalakihan eh gusto makita yung tits ni Lisa Soberano. Sino kang hindot ka? May anak ang mga tao. I wonder kung may mga, may anak ako, hayop ka. Hindi, ano lang yan. Ganun lang mag-usap. Kumbaga parang pinapakita lang natin kung paano mag-usap. Ito, typical to na commenter sa YouTube. Yan, si Laila. Pero salamat sa iyo, Laila. Ganito lang talaga, mga bastos lang talaga kami dito. Alam mo, Laila, walang hate sa comment mo, pero address as well. Address us right. Komiksman at Chris Bacula. Hindi yung isang gusto na negative at yung long-haired. Long-haired. Eto, the more power, di ba? Buti pa itong si Charlene. Sawsawan. Well, Charlene. Charlene, awayin mo nga yan si Laila. Ayan si RDU. Lagi yung... Si RDU. Sige, wag na natin basahin natin isa-isa. Gusto kong basahin yan, si Mindster. Mindster, bang sinabi ni Mindster? Ang haba. Litanya pala, Je, ang comment in Tagalog. Paano basahin nga natin? Ay, ito ba yung ano? Okay. Kami kasi mga kulto daw sa batas natin. Eh, nasa batas... Basahin namin, issue di tao. Yung wording pa lang niya, alam mo na kung saan niya kinuha. Alam mo, ito, real talk lang sa mga, hindi naman lahat ng mga kabatas, no? Pero merong, nagsasabi kasi sila ng mga, ang bilis mong magbitaw ng tulfonatics. Tapos, galit ka pag tinawag kang libayanatics. Diba? Kung, kumbaga, you reap what you sow. Diba? If you're gonna, unang-una parang ang sinasabi ni attorney na ginagawa niya yun para sa bayan. Sino ba yung bayan? Sino ba yung bayan tinutukoy nyo? Kayo-kayo lang ba? O yung mga Tulponatics ba ay kasama doon? Diba? So, yung bang porket iba sila sa Tulponatics, ay kumbaga, kailangan bastusin nyo na ng ganyan. Kaya nga. Na parang tingin nyo sana napakabobo at kayo lang ang matatalino. Hindi na sila tao, kagaya ninyo. Pag pinaltan mo dito sa comment na to yung ano eh, pag binasa mo siya, pag nabaliktad lang. Pag sinabi mong Tulponatic yan, at saka binaliktad mong, ginawa mong Attorney Libayan yung Tulpo dito, Tulponatic na Tulponatic ang datingan kasi mo. Kasi ngayon, sinasabi niya ito ni Mindster. Oh. Ano sinasabi niya? Sa taas? Oo. Oh. Hindi, ano, sabi? Kami kasi na mga kulto daw sa batas natin eh nasa batas basihan namin issue di tao. Sila Tulfonatics naman kasi invento galing Biblia ni Tulfo. O di parang ano, ganun din. Diba? Diba? Tulfonatic na Tulfonatic sila, kami sila. Have a little self-awareness. Diba? Yun lang. Hindi namin sinasabing lahat ng mga fans ni Atty. Libayan, ganyan na. Pero meron din na you might think na parang Tulponatic ka ng Tulponatic dyan, pero Tulponatic ka na din. Pag humarap ka sa salamin, kamukha mo si Melo Yap. Lahat naman nagiging extremist sa isang side, sa isang group. May nagiging extremist. De, pero okay lang. Kung gusto mong maging Libayanatic, nasa sayo yan. Okay. Pero at least have self-awareness na parang turo ka ng turo. Pero salamat pero ganun ka pa rin. Nag-comment ka sa aming video at pinapatuloy mo yung algorithm namin. Salamat sa iyo, Mindster. Okay naman. Goods naman kami lahat. Pero, kumbaga, have a little self-awareness, guys. Salamat. Pero lang dun sa may-ari ng Anytime Fitness na ayaw mag-toothpick ako. Hayop siya. Teka, nawala yung ano natin. Yun na muna. Madami pa tayong pag-uusap. At patuloy niyong i-share tong aming podcast para ma-monetize na, kating-kating na ako. Actually, lahat tayo ay, lahat ng opinion dito ay welcome. Oo, kahit yung kay Laila. Oo, totoo naman talaga. Yan. Okay. O yan, pinagmamayabang namin yung watch hours namin, no? Teka. Bumagsak. Bumagsak ang aming watch hours. Hindi kami sinusuportahan. Anyway. So, anong pag-uusapan natin ngayong episode na ito? Ito yung topic kainan. Medyo nagtalo tayo. Itong trad wife. Oo. Tingin ko kasi, hindi ko pa na-explain sa'yo kung ano talaga exactly. Ito, yung trad wife. Panoorin natin tong video na to, di ba? Bali, meron kasing TikTok trend sa TikTok. Napaka-redundant naman. Pero hindi, para ano sa utak niyo, matikdik. Pero sa, hindi, etong trend na to hindi pa uso masyado sa Pilipinas, I think. Pero sa US, nangangamba ang mga leftist, ang mga woke dahil dito sa... Nakaka-trigger ba sa kanila to? Oo. Itong si... Ano pangalan itong influencer na to? Itong si... Tradwife? Hindi ko alam eh. Tradwife? ST ata pangalan. Nag-ST siya. Hindi, pero panoorin natin. Ano yung ST? Pangalan niya ST. E-S-T-E-E ata. Okay. Panoorin natin. I'm here to make a clarification video about the term tradwife. The term tradwife is trending online, fueled by a TikTok influencer who uses the term to refer to herself and how she sees her role in her marriage. A tradwife is short for a traditional wife, which in this case means a wife who manages the household while the husband manages to have a job, I guess. Recently, TikTok influencer Estee Williams went viral for her videos showcasing her life as a proud tradwife, cooking, cleaning, and maintaining a perfect 50s aesthetic appearance. Her content was met with much online criticism from people claiming her influence was upholding patriarchal values. Some online critics called her hypocritical as her content creation could be considered a form of work in itself. Others tried to explain the faults in romanticizing an era that restricted rights for women. Williams' TikTok account has received coverage in outlets like the Daily Mail, and many TikTokers have made content responding to Williams, critiquing her lifestyle, while others seem to come to her defense. So I'm here to make a clarification video about the term tradwife. The term tradwife. Ulit na. Okay. So madami pa siya mga video na ganyan. Have children have been rebuffing critics who call them oppressed. The so-called tradwives say they love it and they like to do everything for their partners and caring for a husband. Anyway, hate din sa kanya. Okay. So ipaliwanag mo na yung side. Anyway, itong as you can see, itong si Estee And I think meron ng ano eh, may mga iba na rin na gumagawa ng content na ganyan. And kasi we have been ang lalo ngayon, International Women's Month. March. Oh, 'di ba? International Women's Month. May promo kami. Madami ang usual. Ikaw ba may nakita na, gaano ka kadalas makakita ng campaign na katulad na ganyan para sa mga babae? Wala. Laging diba? Ano, empower yung women. Empowerment. Strong, diba? Like sa gym na lang, bro. Mm-hmm. Kasi Women's Month kayo, may mga promo kami. Hina-highlight namin yung mga babae, kayang buhatin yung mga binubuhat ng mga lalaki. Talaga? Oo. Yung ano, ganon. Yung, hindi lang para sa lalaki ang gym, para sa babae din. Oh. Women's Month. Empowered. Wow. Diba? Yung Comedy Manila, abante babae. Talaga? Pure comedians na babae lang. Tapos may bakla, si Tim. What up, Tim? Dati nag-open sa akin yan si Tim. Oh. Ngayon, hindi na ako nag-i-stand-up eh. Focus tayo sa podcast. Anyway, so hindi, ngayon, etong mga, eto namang ibang values to, obviously. Kumbaga parang ang, for the longest time, ang nakikita natin sa media, about women empowerment is, pag sinabing women empowerment, it means na parang magtatrabaho ka para sa sarili mo, hindi nagre-rely ka para sa sarili mo, at saka uunahin mo yung career mo. Self-love, diba? Kumbaga. Oo, ganyan. At saka, kumbaga, at meron ding iba na sinasabi, hindi mo kailangan ng lalaki sa buhay mo para maging masaya ka at maging fulfilled. Lalaki or babae din? Kunwari, lesbian siya or... Well, usually lalaki. Okay. Usually lalaki. Kasi yun yung ano eh, yun yung traditional na ano na ginagawa nila. Feminist, ika nga. Sa feminist lingo, usually. Feminist shit. We don't need a man. Oh, ganyan. Parang sa gym, we don't need a man to spot us kahit sobrang bigat ng lift ko na pwede akong mamatay. So, anong masasabi mo sa ganyan? Anong masasabi mo muna doon sa campaign? Kasi ako, parang ang isang nakakalimutan ng sa mga International Women's Month. Eh, kumbaga, let's say, wala namang, hindi ko mas sinasabing wag nating i-empower ang mga babae sa pamamagitan na ganun. Pero bakit walang nag-e-empower sa mga traditional na babae na nag-aayos ng ating mga bahay? Diba? Tama, at saka nag-aalaga sa mga anak. Kagaya kanina, si Sofia, ipinagluto niya ako ng sinigang na baboy, diba? Na buto-buto. Galing akong work. Pagod na pagod diba, ako. Masarap. Tapos yung aking traditional girlfriend, nagluto siya ng sinigang na baboy na napakalambot, masarap, at pagod na pagod ako. Paghain mo nga ako! Bakit mo naman, ganun ang ginawa mo kay Sofia? Dahil ako ang hari ng tahanan. Hindi, pero palambing lang. Pero ang ibig sabihin, there's a place for yung mga independent women na yan. Ako, I've dated women na independent, na I don't need a man. Oh. And I've dated women na traditional, very conservative. Na ngayon, yung current na dinidate ko, girlfriend ko, may bahay ko, is very traditional. But sometimes, meron din siyang attributes na independent. Oh. Ang sinasabi ko lang, hindi ka dapat mag-stick dun sa isang ideology. Dapat pwede kang maging ano, yung nag-adjust ka, bro. Oh. Bro. Kasi kung ay sa gym, maraming na babae sa gym, ganyan eh, yung mentality eh. Hindi naman lahat ha, yung parang, hindi, wala ka ng lalaki. Oh. Tigil-tigilan mo nga ako, huwag mo akong dikitan dito, kaya ko buwat ko. Mm-hmm. Pero hindi na alam, pwede sila ma-injured pag walang assist. Oo. Diba kailangan may mag-assist din sa'yo? Ang sa akin naman is, sa akin, tama naman yung ano, tulad ng sinabi ko kanina, kumbaga empowering women that they can do things in the modern world, the same jobs as men can. Mm. At least some, lalo na sa mga corporate, let's say mga opisina, diba? Okay naman yan, kasi yung wife ko, galing din siya diyan. Before I met her, she had been working in a government siya, sa government. And she's very good at it. It's one of the great things about her. She's very good in what she used to do for government. Pero ngayon, nag-resign na siya doon, nagbe-bake na lang siya sa bahay. May sarili kaming kumbaga para at least nandun kami sa bahay, 'di ba? Hindi na siya kailangang umalis parate. So we can spend a little bit more time together. And mas naging, tingin ko mas naging masaya siya. Yung band nyo ba mas nag-improve compare dati? Oo naman. Oo naman. Definitely kasi mas nag-aano kami, nagkikita kami doon. Magkasama kami sa bahay. Kasi minsan bro, yung corporate life, it can take something out of the relationship eh. Like ako napapansin ko sa yung work. 'Di ba usong-uso yung mga company outings, yung mga team building whatever. Tapos minsan nauso din yung mga landian na yan eh. Oo. Sa mga team buildings na yan eh. Pero doon kukunin ko yan sa household mo kung may asawa ka. Tapos mag-o-overnight sila doon sa isang remote place. Tapos yung asawa mo nag-aantay lang doon sa ano. Okay, Christmas party na yan lang. Diba? So parang, kumbaga, okay, given na parang independent ka, pero you have to understand na yung work na yan, pwede niyang makuha sa'yo yung kung ano mang meron kayo eh. Well, ang isang mas malalim na thing kasi dito, is yung idea na of women not needing men and women focusing on their careers more instead of kumbaga building a family, and isa pa yung finding a right person, 'di ba? Kasi ang sinasabi ngayon ang mostly ang okay na mag-empower ng women eh. Pero ang problema dun sa ibang paraan ng pag-empower is i-empower when you empowered ang woman when she can sleep around with any men they want. Threesome, ganyan. O, di ba parang yung promiscuity. Bukake, ganyan. Sa akin, okay lang yun eh. Actually, pwede naman, kumbaga hindi naman kita i-condemn kung ginawa mo yun. Oo. Pero, parang, to say na that doesn't take anything, that doesn't degrade you in any way. Or take a toll in your being. Oo, di ba? Oo. Na parang, di ba, parang when you sleep around and you get treated like meat, kasi kala mo parang you're fucking that guy. Kasi you're not fucking me, I'm fucking you. Oo. Parang sa isip mo lang yun eh. the guy, paano, lalo na kung mabuntis ka, di ba? Tama. Mas malaki yung, para sa akin And I think women know this too. Kasi kaya nga sila galit sa mga lalaki kasi ganun ng mga lalaki. Alam nila na ganito yung mga lalaki. Pero they don't care. For some strange reason, itong mga babaeng ganyan yung ugali, they wear it like a badge of honor. So what? I'm a slut. For some time, yun nga. Diba? Wala silang pakialam na, huy, babae! It will take a toll on you. Diba? Bibigay rin yan. Yun yung sinasabi ko na parang eto kasing trad wife trend na to would not parang recommend that kind of lifestyle na parang kumbaga i-dedicate mo yung sarili mo, meron kang kumbaga ang sinasabi niya meron siyang isang focus na goal, and that is parang pinapalabas dito kasi it is to serve a man eh, pero hindi, ang goal ng traditional wife is to build a family. Yun ang goal niya talaga, and become a useful woman of the family. Again, I have nothing against dun sa mga non-traditional women. Kailangan natin yan kasi ang dami na ating yung population natin would and a lot of these women don't have a choice. Kailangan nila talagang magtrabaho, di ba? Tama. Saka ito going back doon sa sinabi ni Je, hindi namin kinokondemn or dinidegrade ito mga babaeng promiscuous or naging independent. Ang amin lang, dapat maging adaptable kayo na parang hindi sustainable yung ganong lifestyle eh. Yung hedonistic lifestyle na yan, kung anong meron, sexual orientation meron kayo. Yes. Darating yung time na gusto mo Ako bilang lalaki ganun yung naging lifestyle ko eh. Inabot ako ng magpo-40 na parang sabi ko hindi ako mag-settle down. Gagawin ko na mag-fuck ako, mag-buy down babae. Pero hanggang kailan ko kayang gawin? Nararamdaman ko na yung age eh. Oo. Tapos doon nakakilala ko si Sofia, parang, oo nga no. sarap pala mag-settle down. Parang it changed something in me. Na parang ayoko magsalita ng tapos, pero ang sarap pala ng gano'n na may inuuwian ka. Mm-hmm. Yung may nag-aalaga sa'yo. Kasi dati, hindi ko iniisip yun na parang, ano ngayon, kaya kong alagaan yung sarili ko, kaya nga ako nag-gym eh. Mm-hmm. Kaya nga ako nagiging malakas eh. Kasi aalagaan ko lang yung sarili ko. Yes. Pero, nung nagkasakit ako, nung nakasama ko siya, iba pala yung may kumakalinga sa'yo, bro. Yung ganong mga simple na bagay na check yung temperature mo, tapos inaabot ka ng tubig, tapos pinapainom ka ng gamot, parang, oh tara, sama. Laking bagay nun. At saka masarap sa pakiramdam yun. Yes, may something warm. Masarap na parang, something warm. Kasi tayo, sa totoo lang, parang, yung mga lalaki kasi, parang they think, lalo na dun sa mga pinapalabas sa modern media, na parang napakahirap i-please ng mga lalaki. Siguro yung ibang mga lalaki na hindi alam kung anong gagawin din siguro. Pero sa totoo lang, ang mga lalaki, parang just give them a little bit of compliment. Just make them feel. Make us feel that you appreciate us. Kumbaga parang almost, para sa akin, mga 80% done na yun eh. Di ba? Parang masaya na ako dun. Just make me... let me know that na itong ginagawa ko ay na-appreciate mo. Lalo na ko doon sa asawa mo. Hindi, para sa akin, sapat na yun. Diba? And, kumbaga, yung everything else would be bonus. Para sa akin, yun ang isang importante eh. Which is that, ang mahirap kasi dito, if you're a person who cannot provide even that, yun ang problema, di ba? And sometimes kasi people, the culture will tell you, let's say lalo na dun sa feminist culture, nasasabihin mo na parang yung men are hindi mo sila kailangan, na parang they will diminish men in every possible way, na parang abusers pa nga ang tingin sa mga lalaki. Which is meron man talaga mga abusers na lalaki, pero an overwhelming amount of men are good men. And same for women. May mga certain amount of abusers na women din, di ba? Huwag natin i-generalize lahat ng mga kalalakihan. Kasi may mga babae din ganun. Oh. Na nang-abuse din. Mga nang physical. Oh. Physical ng mga lalaki. Pero ang sinasabi ko dito, Je, yung insecurity kasi ng lalaki minsan pagdating sa mga babae, yung ano, yung work nila. Oh. Like ako, yung friend ko na nakipaghiwalay yung girlfriend sa kanya, isa sa mga naging insecurity niya, yung taas ng position ng babae. Oo. So feeling niya hindi siya makasabay dun. Yun. At nung una, akala niya tanggap siya nung babae. Dun, hindi naman siya bum eh. May work siya, hindi nga lang corporate shit kagaya nung ano niya. Kasi nag-work siya sa Vans eh. Oo. Yung tropa ko na yun. So parang ang Vans, parang shoe brand. Maganda namang na shoe brand, di ba? Pero sa mall, ganun? Hindi, ano siya, marketing siya ng Vans. Ah, okay. Na-cool naman, nag-job, di ba? Parang artsy nga eh. Kasi medyo nakista tong tropa ko na to. Kaso yung girlfriend niya, hindi niya mag-gets yung lifestyle na pagiging skater eh. Mm-hmm. Kasi nasa big corporation siya. Parang, mas malaking kita niya. Parang, Vans, anong pambatang sapatos, di ba? Hindi niya mag-gets yung lifestyle. Magkano kalaki yung porsyento ng difference ng sweldo? Definitely, parang ano, way above dun sa kinikita nung ano. More than 50%? Oo, parang ganun. Mga doble, ganun. Even sa lifestyle daw eh. Oh. So, parang feeling ko, kasi kwento niya yun eh. Hindi ko alam kung kwento ng babae. Pero feeling ko, insecurity niya yung nagkasalita eh. Hindi naman, kasi eto kwento niya yun, di ba? Parang feeling niya, hindi kasi ako tanggap nun kasi ito lang yung trabaho ko eh. Kwento niya. Pero feeling ko, nagpalamon lang siya sa insecurity niya eh. Pwede yun. Pwedeng ano eh. Definitely insecure siya dun. Meron siyang insecurity. As a man, tingin ko, kahit ako, baka maaring maramdaman ko yun eh. Hindi ko alam kung gaano ka, for sure kahit konti meron. Pero hindi natin alam kung gaano kalaki yung extent sa kanya. Pero isang dynamic dito is parang pagdating sa mga babae, may tendency din kasi yung mga babae to want men who can take care of them. Kumbaga parang, unang-una, kung nagkataon na yung lalaki ang mas mataas ang sweldo, tingin mo may magkakaproblema sila? Diba? Feeling ko kasi, may kaya kasi yung friend ko na yun eh. Oh. So, feeling ko hindi issue yung ano eh, yung cash eh. Feeling ko yung issue yung ano, yung mentality doon sa relationship eh. I see. Feeling ko yung lalaki, mahal niya yung babae, pero hindi siya mentally matured to become a family. Yung babae o lalaki? Yung lalaki. At nakita ng babae yun sa kanya. Kumbaga, gets ko yung lalaki na, kasi naging ano ko yun eh, naging experience ko yun sa dati kong ex. Oh. Na ang dami ko dinadahilan. Kasi may work naman ako noon, med rep ako noon eh. Oh. Masyado siyang ano, high standard. Gusto niya ganang-gantong mga bags, ganyan. Pero naisip ko lang, hindi naman yun yung issue. Yung issue doon parang, game ka bang pakasalan siya? Kasi kung game kang pakasalan siya and to start a family, may ginagawa ka na ngayon na plano. Oo. So, yung friend ko na yun, feeling ko, ang gusto lang niya, mag-work sa Vans, mag-skate, uminom, lumabas. Hindi talaga siya dun sa settling down pa. Pero ilang taon siya nun? Yung babae, ano, siguro 27, 28. Bata-bata pa. Okay. Pero yun yung marrying stage eh. Oo. Yung sa Philippines ah. Yung sa normal shit. Kasi yung mga magulang ko, kinasal 25 years old eh. And yung babae niya, ganun ding yung age. Nasa 27, 28. And syempre, pag 27, 28, medyo matanda na yung babae nun eh. Oo. Medyo ayaw nilang dumating sa 30 na, shit, wala pa akong ano ah. Wala pa akong steady. 30 na ako. Kasi, meaning, kailan pa ako magkakaroon ng steady? 35? Anong edad ako mabubuntis? 40? Eh, delikado na yun eh. Para mabuntis eh. Oo. So, feeling ko, yung guy, at that time, naramdaman ng babae, pucha, nagsasayang lang ako ng oras dito eh. Oh, mahal niya ako, pero ano bang plano niya? And minsan, kahit hindi pa sufficient yung income, it all boils down dun sa plano nung, yung plano nyo. Kasi minsan di ka tatanungin na babae kung anong gusto mo. Minsan, makikita niya sa'yo parang, ano bang plano nito sa akin? Magkasayang lang ba kami ng 5 taon, 8 taon dito? Yeah. Yun ang nakikita ko ah. Pero defense mechanism lang niya na mababa yung sweldo niya. Kasi meron mas kilala ng mga tropa, hindi naman ganun kalaas yung sweldo, hindi nag-work sa isang prestigious na company kagaya ng Vans. Dude, nagbubuhay ng pamilya eh. Oo naman. Nasa pagdadala yun. Nasa mindset lang siguro. Well, may mga personal issues yun na hindi natin malalaman right now. Diba? Pero may dynamics sila. Pero dito kasi sa issue ng traditional wife, ang isang nakikita ko kasi dito, ang sabi nga nagpapanik daw eh, yung mga kasi nga yung mga woke. Kasi it really goes against yung ideology nila na yung babae at lalaki hindi nila kailangan ng isa't isa. Na parang yung self-identity mo kasi kasi isang tenet nila is kung anong isipin mo about yourself, ganun ka eh. Diba? So bakit pag may sumama na isa, ibig sabihin makikialam sa buhay mo yun. Hindi kailangan mag-merge kayo. Yun ang traditional marriage eh. Diba? Na parang two becomes one eh. Diba? Spice Girls. Oo, diba? Two becomes one. So, kumbaga, hindi pwede yun. Kasi individual ka lang. Ikaw lang yung sinabi mo. Hindi, walang ibang pwedeng pag may naging sumama sa'yo, hindi na ikaw yun. Hindi ka na makakapag, it doesn't go with that ideology. So, which is, ang sinasabi ng mga political analyst at saka mga political, ano bang tawag doon? Basta yung mga nag-aaral nito. Yes, kasi ang goal talaga ng mga leftist, yung mga far leftist, hindi naman lahat ng leftist, is, lalo na yung mga radical feminists, is to destroy the nuclear family. So what is the nuclear family? Nuclear family is the family as we know it. Na parang may nanay, may tatay, may anak, may kung ilang anak yan, tapos meron silang lolo, lola. Yun ang nuclear family. Na parang yun ang unang unit ng society na pwede mong asahan habang nabubuhay ka. At may responsibilidad kayo sa isa't isa. Diba? And kasi sa mga leftists, sa mga far leftists, yung mga komunista na talaga, ano eh, ang gusto nila, mag-rely ka sa gobyerno. Mag-rely ka sa isa't isa sa buong komunidad. So hindi pwedeng, kasi kung iba yung, kung ipaprioritize mo yung let's say nanay mo na matanda na, o kaya yung anak mo, yung asawa mo, diba? Hindi mo priority yung mag-contribute sa commune, diba? Parang doon, o sa gobyerno. So sa ibang tao ka magko-contribute, hindi sa sarili mong dugo. Parang ganun. Yung ba yung sinasabi mo, Je? Actually, ganun ang... ganun ang sa fraternity mo, ganun? Ganun ang mangyayari. Kahit na hinihazing ka ng mga kabrad mo, pwede kang mamatay para sa kanila at hindi mo sila isusuplong kahit may pinatay na silang tao. Parang ganun. Pero hindi naman, ano, hindi naman tungkol sa fraternity. Pero mas matindi ito sa fraternity. Oo. Pero yun ang sinasabi kasi nung, sa ideology na yun. And yung, kaya yung traditional, yung conservative na value of keeping the nuclear family intact. Kasi a traditional wife or let's say wag na nating sabihing traditional wife. Kahit nagtatrabaho yan, kahit hindi na traditional wife yan, pero she can still make time to please her husband, take care of the children and make the family work peacefully, magkaroon ng harmony dun sa ano, dun sa tahanan nila. Kaya nga tawag sa nanay, ilaw ng tahanan eh, 'di ba? Kasi yun ang maliwanag pag nandiyan yung nanay. Ang tatay, haligi ng tahanan kasi siya yung siya yung nagsusuporta, 'di ba? So, pag ganun yung as long as nagagawa mo yun, magfa-function yung nuclear family. And hindi kumbaga as absurd as it sounds, especially to us Filipinos, na may mga tao na gustong masira yun, parang, kasi ganun ang ginawa sa, ano eh, sa North Korea. Ganun ang ginawa sa China, di ba? Mas yung state ang priority ng bawat mamamayan. Pag meron kang pamilya na uunahin mong alagaan, kumbaga kaagaw ng state yun. Pero mas conservative yung ano eh, yung tingin ng Chinese sa family compared sa Western eh. Like even sa when marrying someone, hindi nga nila gusto na hindi ka Chinese eh. Pero yun sa mga mayayaman. Oo. 'Di ba? Usually sa mga mayayaman lang naman yun eh. Mm. Sa mga ewan ko, lalo na pag dumating dito. Mm. Hindi ko alam kung anong history nun. It could be just to preserve but their... But sino mo pag Chinese, parang pag hindi ka Chinese, X ka. Parang pag purebred ka na Filipino blood, tas parang may Chinese girlfriend ka, parang pag nakita mo yung mga magulang na, hindi naman to in check eh. Iba naman kasi yung Chinese dito, dun sa Chinese, sa China. Kasi yung pero yung mga magulang nila, mga mahirap doon sa mainland, nakipagsapalaran dito, yumaman dito. Tapos yun yung tradition nila na gustong i-incorporate sa mga anak nila. Mag-asawa ka ng Chinaman. Well, kasi alam nila kung paano because Chinese women and Chinese men were already raised by Chinese parents. And they have the same values. And pag nakakita ka ng China baby, China women, bro, very conservative sila. Very conservative. Madami sila sa kanila. And legit na housewife material. Madami. Yung dating, yung mga Filchay na mga kababaihan. Hindi naman lahat, pero typical sa kanila ganun. Unless woke na sana Filipino-Chinese. Pero diba? Ako naniniwala ako, bro, may mga woke dito na Pinay. Parang face lang eh, feeling ko Parang dati, may face ako, metal ako. Tapos naging hip-hop. Tapos ngayon, pwede na ako mag-jazz o ano. Feeling ko face-face yan. Tapos, they can pick and choose kung saan sila mag-i-stick. Kasi, may mga traditional wife na niloko, beat up. So, nag-stick sila sa traditional way, tapos hindi nag-work sa kanina. So ngayon, sila na yung yung mga batron ng putangina kung kanina umaapid. Kapatid mga kabataan, sinexploit na kasi nanggaling sila sa isang broken relationship kasi gusto nilang maging broken na lahat At hindi, kung hindi ako magiging happy, kakanutin ko itong mga batang lalaki na to. Tapos pupunta sila sa Rafi Tulfo. Oo, or gagawa sila ng TikTok account at mga akit sila ng lalong maraming kabataan. Yung sinasabi ko sa yung friend ko na binasted ng kanyang girlfriend na sabi niya, mas maraming pera sa kanya, eh baliw na baliw sa isang matandang TikToker na babae. Oh? Gusto raw niya ma-meet in person na ito. At sabi ko, patingin niya ng TikToker na yan. Sabi ko, matanda na to ah. Pero yaman pa yan. Nasa 40s na yata itong babaeng ito. And sabi ko, eh, anong gusto mong gawin dyan? Gusto raw niyang tirahin. Sabi ko, bakit naman? Titirahin na lang yung pwedeng... sexy sa TikTok, yung matanda pa ang naisip niya. Ewan ko, parang nakikita niya na intelihente daw itong TikToker na to. Eh sabi ko naman sa kanya, whatever floats your boat, my man. Well, doon sa sinasabi mo na face, usually yung pagiging left, mas madami talagang bata na leftist. Mm. Kasi ang sinasabi nga, may isang... hindi ko alam kung saying ang tawag dito, pero sinasabi nila na parang if you tawag doon, if when you're young and you're not a leftist nga bang tamang ano, liberal ata, basta ibig sabihin nun wala kang puso pag hindi ka liberal. Pag hindi ka socialist oriented, pag hindi ka leftist na lang, just to make it simple. Okay. Kung hindi ka leftist na bata ka, wala kang puso. Tapos pag hindi ka naging right wing, pagtanda mo, wala kang utak. Parang ganun ba? Kasi ano ba yung ideology ng right wing? Kasi ang nangyayari, ang right wing kasi ano, yun yung mas conservative. Oo. Yun yung mga capitalist. Si Donald Trump pa kasama doon sa right wing? Well, dahil capitalist siya, kasama siya doon. At saka Republican siya eh. Oo. Pero nandun siya, sa right wing siya. Pero yung mga leftist kasi, mas ano sila sa emotions eh. Kaya sila yung ano sa racism. Mm-mm. Kasi nakikita nila na may injustice, 'di ba? Sensitive sila. O sensitive sila na lalo na pag bata ka, at saka mas madali kang ma-influensyahan. Kahit ako nataramdaman ko yung dati eh. Hindi ko alam kung... Sa toothpick ba na-offend sila? Hindi ko alam. Pero baka leftist itong si Lola. Hindi. Ano yun? Conservative. Kasi nakikita nga niya na... right-wing. So right-wing siya. Hindi siya natutuwa dun sa mga... boy toothpick. Boy toothpick. Pero... Anyway, etong mga... Ang sinasabi kasi, kahit ako parang naramdaman ko yan eh. Na parang dati... Parang gusto kong may nararamdaman pa akong ano eh. Medyo nagiging woke ka nun. Siguro kung naging ano, kung 20 years old ako. Munti ka na. Baka naging woke ako eh. Tapos pag nagtuloy-tuloy pa yun, parang baka mamaya hindi tayo magkaibigan yan. Oo, di ba? Baka kung let's say 17 ako ngayon, baka woke ako eh. Tapos lahat ng mga sinasabi sa Sawsawan Podcast, ma-offend ka? Oo. Diba? So cancel Sawsawan Podcast. Oo, diba? Ako magko-komento dito, mga walang yaman, mga bastos. Diba? Traditional wife bulok. So pagkaganyan, so kasi habang bata ka, idealistic ka eh. Oo, tama. Idealistic ka na parang pag nakita mo na yung tungkol sa madali kang maano nung racism, tsaka yung mga leftism, ay yung mga sexism, tama. Ganyan. At saka yung mga... Gender bias, ganyan. Gender at saka yung mga sa labor, di ba? Oo, tama. Madali kang ma-influensya. Climate change. Climate change. Pero habang tumatanda ka kasi, mas nai-inform ka na parang, teka, hindi pala ganun ka black and white ang mundo. Tama. Na parang, teka, may nuance. May problema yung manggagawa. Pero meron ding dapat i-consider yung may-ari ng business. Oo nga. Diba? So, pag hindi pwedeng basta mo ibigay lang lahat. Mm-hmm. Kasi pag binigay mo lang lahat, maaring bumagsak yung business. So, walang mangyayari tas, sa lahat. Bro, pag tumatanda ka, makikita mo yung kabilang side din. Oo. Hindi lang sa manggagawa, parang, yung owners, ito rin pala yung struggle nila. Oo, no? Diba? Oo, diba? So, makikita mo eh. Kasi, na-experience mo na rin eh. Minsan, magbi-business ka rin. Ay, oo nga, no? So, tapos, tama. Diba? Tapos, sa mga babae at lalaki, yung mga struggles nila, mapapansin mo, may mga kakilala ka, hindi, yung babae, yung kupal dito eh. Diba? Makikita mo eh, by experience. Pag ikaw, maaring naramdaman mo rin yun. Ginago ka ng, kung babae ka, kung lalaki ka, ginago ka ng babae. Diba? O woman hater ka na ngayon. Oh. Diba? Not necessarily woman hater. Kumbaga, pero at least, yung illusion mo na lalaki lang ang nangaapi, masisira na yun. Oo. Diba? Kasi reality would say na hindi lang lalaki ang nangaapi. Or kung feminist ka, na-hold up ka, pinagtanggol ka na lalaki, makikita mo parang, ay putya, kailangan ko pala ng lalaki. Oo. Diba? Oo. At saka, yun eh, kung meron kang self-awareness na parang, teka, yung palang, kasi yung iba, diba, nabanggit na natin dito na, yung ibang feminist, they would say na, they don't need man at all. Mm. All men din nila kailangan sa buhay nila. Mm. So, dude, sinong nag-aayos ng mga kable ng kuryente na yan? Bakit ka nakakapag-TikTok? Okay, diba? Sino bang pag nasira yung pinto mo? Yung karpentero? Ano ba? Tubero. Most likely, lalaki yan. Tama. Diba? Yung nagko-kolekta ng basura mo, most likely ito lalaki lang yan. Bro. Pag umaga, pinapark ko sa Trinoma yung aking kotse. Tapos naglalakad ako sa mall habang patay pa yung ilaw. May nakita akong dalawang nagmamap. Isang babae nagmamap, isang lalaki nagmamap. Yung babae nagmamap, hindi efficient sa pagmamap niya. Pero yung lalaki, talagang pulido eh. Tingin mo ba nag-sex na silang dalawa? Feeling ko hindi. Mukhang may pamilya tong lalaki. Ang ibig ko sabihin, may mga jobs kasi na efficient yung sex. Oh. Yung sex. Sa job na yon, alam ko may mga babae magaling mag-map. Pero nung time na naglalakad ako sa Trinoma, nung sarado pa yung mall, papunta akong MRT, kasi pinapark ko doon yung kotse ko, nakita ko, sa trabahong yon yung lalaki mas efficient kaysa sa babae. Well, sa physical labor kasi, may advantage talaga mga Like, ito, sa Poso Negro ba? May babae bang, ito yung Poso Negro namin, nakita ko yung lalaki, nung barado yan, nag-dive! Sa tubig na punong-puno ng tae! Ikaw bang babae kang hype kang tiktokers ka na 40 anyos? Kayo mag-dive doon? Oh. Alam ko extreme yung example mo pero ang sinasabi ko lang. Pero nangyayari yan. It's a reality. Naghubad siya bro. Naka-ano lang siya, naka-underwear. Denive niya yung manhole namin para ano yung Poso Negro sundutin. Fucked up. Yun ang labor shit. Holy shit. Yun dapat yung pinagtutunan yun ng pansin. Diba? Mga huwag kayong hype. Tapos sasabihin mo, walang kwenta yung mga lalaki. Well, kaya namang gawin ng babae yun. Pero if you have a choice, why would you do that? Kaya nga. At saka, bawa, hindi na lang yan. Pag nag-gera, sino ang lalaban? Sino ang madadraft? By law. Tayo, yung mga lalaki, ang unang isasabak pag nagkaroon ng draft sa gera. Ganon. Tayong, at saka, all throughout history, mga lalaki ang namatay sa gera. Halos lahat. May mga, syempre, may mga babae. Pero yung mga... Yung mga willing. Oo. At saka yung mga civilian, syempre, na babae. Pero yung mga frontline soldiers, kumbaga, an overwhelming 99.9 siguro ng mga... soldiers na, foot soldiers na lumaban would be men. Facts. And young men. Facts. Indispensable men. Diba? Kasi, when you are 19, all you have is your physical strength. Diba? You're in your 20s, unless siguro napakaswerte mo na businessman ka in a young age. Diba? Pero for most men, kumbaga, yun lang ang attribute mo eh. Na parang yung physicality mo. Na kaya mong magbuhat, kaya mong magano. Pumatay ng governor, ganyan. Oo. Unless, kumbaga, it will take time before you build yourself and become somebody. Oo. Which is, yung iba napipikon dito sa statement na to eh. Which is opposite naman sa mga babae. Ang mga babae kasi, ang prime nila, pinakamaganda sila in their early 20s. Eh. Diba? Talagang, ang ganda. Halimuyak. Diba? Scent of a woman. Diba? Yun yung talagang parang best, yung pag full bloom ng ano na sariwa tapos parang isda. Ganun talaga. Oo. Dalag. Bagong bingwit. Walang oil spill. Walang bakas na oil spill. Tama, 'di ba? So, ganun yung anyway, so kumbaga sila high value women talaga yung mga ganun. At saka ang mga lalaki, walang paki kung let's say ano ka na. Sa mga nanonood, okay. Tell me if I'm wrong. Lalo na kung lalaki ka. Oh. So, kung lalaki ka, tapos you have made a name for yourself. Let's say, milyonaryo ka na. Para ka ng si Gerald Anderson. Gerald Mr. Anderson. Hindi naman, huwag na natin gawing Chavit dahil so over na yun. Si Gerald Anderson na lang. Kasi, barely breathing lang. So Gerald Anderson, ganun ka kagwapo, ganun ka kayaman, diba? Tapos virile ka pa. Tingin mo ba, tapos may chick na, do you think yung net worth nun would matter to you? Net worth ni Gerald? Hindi, nung babae. Let's say may magandang babae sa, let's say, sa 7-Eleven. Puta nga, ganda nito Kumbaga parang, let's say, parang si Julia Barreto. Julia Barreto. Parang, ano lang siya sa 7-Eleven. Kasera siya. Parang doon. Joke ni Chris Rock yan, Oh, di ba? Pag may Beyonce ka, parang kahit mag-work si Beyonce sa Burger King, may mayamang lalaki, mag-aahon sa kanya sa kahirapan. Pero pag si Jay-Z, kasi ang pangit ni Jay-Z, di ba? Nag-work sa Burger King, tingin mo, may babaeng mag-aahon sa kanya sa kahirapan. Malamang bakla pa, mag-aahon sa kanya. Kapwa lalaki din. Oh, di ba? So, kung si Julia Clarete, kung si Julia Barreto, nag-work sa 7-Eleven, papatusin pa rin yan ni Gerald Anderson. Pero kung si Gerald Anderson ang nag-work sa 7-Eleven, papatusin pa ba siya ni Julia Barreto? Di ba? Ito nga, bro, malabo. Pwede, pero malabo. Oo, parang suntok sa buwan. Bro, ito nga kanina sa gym may coach doon. Titignan yung video ni Alice Dixon sa TikTok. Alam mo ang description niya kay Alice Dixon? Ano? Sarap tirahin, no? Hindi man lang sinabi sarap pakasalan, no? Sarap girlfriendin. Sabi niya, sarap pa rin tirahin ni Alice Dixon. Sihin mo, Alam mo ba't niya sinabi yun? Dahil si Alice Dixon, kahit 50 plus years old na siya, maganda, yummy pa rin. Pero, hindi yummy na pasok dun sa wife material. Yummy na pang tirahan lang para sa kanya kasi bata siyang lalaki. Diba? So, gets ko yung independent shit, being on your own shit, tumanda ka na 50, na wala kang anak, pero ang tingin lang sa'yo, pangtirahan lang. That is a very harsh truth. Shot ganyan sa tenga nyo, mga hayop kayong mga babaeng independent na 50 and up. Well, actually, sorry, specific. Pero there's a kumbaga harsh yung pagkasabi and kumbaga joke we're kidding and pero there's a hint of truth to that. 'Di ba? Na parang kasi if you are a guy, lalo na kung if you are let's say 35-year-old guy successful, Gerald Anderson ka. O kaya sino ba yung isa? Derek Ramsey na pagkaganda-ganda ng bahay. Daniel Padilla. Diba? Hindi, si Daniel Padilla. Derek Ramsey na lang kasi medyo mas mature na diba? Tingin mo ba kung mamimili siya ng papakasalan? Actually, parang tingin ko sinuwerte pa nga si Ellen Adarna sa kanya Kasi he could have gotten a more Dati yung ka-love team ni Derek bago si Ellen. Hindi ko alam. Naging girlfriend niya si Angelica Panganiban. Yun ang alam kong naging jowa niya. Tapos pinagpaya sa Muslim. Tapos dinakma ang kanyang edits sa picture. Nakita ko. Ni Ellen? Hindi, ni Angelica Panganiban. Malibog din pala. Diba? Nandun siya sa beach. Pero si Angelica yun, simplihan yung napangasawa. Simplihan lang. Diba? Parang typical Filipino. Ilang taon na ba si Angelica? Baka mga kasi age ko siguro 38. Mga ganun, diba? Si John Lloyd din nag-settle down na nakita mo yung girlfriend niya parang normal guy. A normal girl. Oh, normal di ba? Parang you would think na parang John Lloyd Cruz at parang supermodel to. Oh. Pero hindi eh. Parang artist din yata yung, ano eh, yung girl niya eh. Makikita mo kung ano eh. Oh. Kasi mag-iiba kayo. Yun nga yung sinasabi ko eh. Kasi parang mag-iiba yung disposition mo habang tumatanda ka. So ikaw kung bata ka ngayon, huwag kang masyadong excited. Huwag kang padalos-dalos sa yung mga pinag-didesisyonan dahil magbadaya pang pwedeng magbago. At hindi ka na magiging sariwa at parang isda. Na bagong pingwit. Magiging parang isdang lumunok ng ano, oil spill. pero ang punto ko lang is, yung balik tayo sa pagiging traditional wife, hindi masama yung sinasabi niya. Kumbaga, para sa akin kasi may balance rin eh. Kasi the reality is, we live in the modern world. And unang-una, yung workforce na kailangan sa para i-sustain itong buhay natin, tingin ko hindi kakayanin ng mga lalaki lang talaga. Oh, kaya importanteng parte ng workforce ang mga babae. Oo. May mga trabaho na mas magaling talaga yung babae. Oo. 'Di ba? Mga nurse na lang, 'di ba? Nurse, mga doktor. Sa mga spa. Oo, 'di ba? Yung mga masahe, yung mga ano bro, nagpe-pedicure, manicure, 'di ba? Mm. And just because sinabi kang yung traditional wife, hindi man ibig sabihin nun kailangan wala ka talagang lalaki, wala ka talagang work eh. Yung pinakang ultimate traditional wife would not have work. Mm. Pero they would need a man na talagang capable. Diba? Which is swerte siya kung makahanap siya ng ganun. Diba? Pero kung kahit may work ka, pwede mo pa ring i-exude yung mga traditional wife values. Like taking care of the family. Yun na. Cooking. Cooking. Mahalaga yun eh. Baking. Diba? Hindi porket corporate bullshit ka, eh hindi ka na matututo mag-bake. At saka, or mag-cook. Ang isa pang aspeto ng traditional wife kasi is yung respeto mo dun sa asawa mo na lalaki. Mm. Yung respeto mo dun sa pagkalalaki niya. Tama. Which is, yun ang sinasabi ng mga feminist na wag mong, parang ano eh, kumbaga, kakulangan mo, kasiraan ng isang babae na irespeto ang pagkalalaki ng isang lalaki kahit na asawa mo siya. Mm. 'Di ba? Na parang yung asawa mo, ituring mo na kaaway mo, na parang na rival mo. Hindi not necessarily kaaway eh. Na rival mo 'yan, na parang wala siyang karapatan na sabihin sa iyo to tell you off and tell you shit. Tama. Ganon. Kasi mga BI. Kasi pag ganun ng naging mentality mo, masisira yung relasyon niyo as mag-asawa or girlfriend, boyfriend. Oo. Kasi nobody likes that. Oo. Diba yung sinasabi nung ano eh, nung isang clip na napanood ko, parang, I don't know if any man can handle me. Diba? Sabi nung isang chick. Mm. Kasi kung ako, why would I choose a woman that I would need to have an effort para i-handle? Diba? That would be the last thing. That would be the last thing I'd want to do when I go home na nagpapahinga ka. Oh. Ako, sa bahay lang ako nagtatrabaho. Nakakamatay yun. After working, tapos i-handle pa kita. Oh. Diba? Bakit? Handle your own shit. Diba? Independent ka. Tsaka ano yun, ibig sabihin nun, additional stress lang yun. Why would you need somebody that you need na kailangan mo pang i-handle? Tama. Why don't you handle yourself and be nice to me? Diba? Hindi ko kailangan. Puro pride, puro ego nakikita ko, Je, sa modern world na ito. Kaya nga, yun yung sinasabi ko na kasi yung feminist ideology has poisoned the minds of women. Nagsimula kasi, let me just make it clear. Yung feminist movement kasi nagsimula yan, maganda naman ang hangarin yan. Kasi may mga injustices naman talaga at inequalities before. Na hanggang ngayon nangyayari pa rin naman. Nangyayari pa rin naman. Pero lalo dati, may mga rights kasi yung mga babae dati na hindi pa pinagkakaloob ng batas dati. Pero nag-evolve kasi yung feminist movement into something na hindi na siya yun. Kasi a lot of people, when they say they are feminist, they're still referring to the old notion na equality for both sexes, men and women. Yung ibang most of people who claim na feminist la, yun ang nasa isip nila eh. Pero yung mainstream feminist, hindi na yun. Hindi na yun ang pinaglalaban nila. Extremist na sila. Ano na sila? Yung mga pinagsasabi ko ngayon na parang yung hindi na siya pro-union ng babae at lalaki. They are for division na talaga of men and women, if not na mag-away yung babae at lalaki. Kumbaga, i-diminish mo yung other sex, especially men. Kasi oppressor yan eh. Nasa Marxist ideology kasi yan eh. Nakita mo ba yung nangyari dun sa mag-asawa, bro? Yung kalivin, yung pinatay siya. Oh. Yung 22 years old ba to? 25? Magkalivin sila, tapos sinaksak niya ng glass. Recently lang eh. Basta ang morbid nun eh. May CCTV sa loob ng bahay. Yung ano. Tapos sinusuntok-suntok niya yung babae. Tapos may bata pa nga nahulog dun sa sofa. Mga bata pa. Mga bata pa sila. 27 yata yung YouTuber ata yun eh. Hindi. Ano lang sila, parang taga-bukid nun. Talaga? Hindi ba YouTuber yun? Hindi. I-check mo to sa YouTube. Tingnan natin. Basta brutal eh. And feeling ko nagbabangkon yung mga feminist ngayon doon eh. Anong pangalan nun? YouTube? Ano kayang yan? Bukid nun, murder. Grabe yun eh. Asawa ba niya yun o girlfriend? Parang live-in eh, pero... Ito, mas maikli. Teka. Pakita natin ng... As in, grabe yan, bro. And ayoko sanang isipin ng mga... Grabe ito, yan, brutal ito, yan. Brutal to. Napanood ko yung uncut version yan eh. Oo. Hindi patuli. Uncut. Uncut, tama. Lagyan mo ng... Puro blurred naman, grabe. Sa Facebook wala yata yung eh. Sinend mo sa akin yun eh. Oo, basta. Ay, gusto mo pakita? Teka. Sa messenger mo. Nasa grabe messenger yan. Sinend mo sa akin yun. Pero ano ba yung buong video? Hindi ko mapanood, hindi ko matapos eh. Ako din. Actually, una kong may nakita akong nag-share nun prior. Pero akala ko nga parang meme lang yung lalaki. Tapos nakita ko yung video. Hindi ko kiniklik pa dati. Tapos sabi ko, tangina, ito pala yung video na to. Saka bakit may CCTV sa loob ng bahay, no? Well, di ko alam. Buti na lang. Buti na lang meron, di ba? Nakita mo yung... Tapos may mga kumakatok daw, bro, dun sa pinto nila. Ito ba yun? Hindi. Ayan yung oil spill eh. May kumakatok sa pinto nila. Tapos Ay, wala na. Iba yata. Nasend ko yata. Alam ko nasend mo yun eh. Ito yata yun. Ito. Ay, hindi yan. Wala. Basta yun. Wala. Okay. Basta nakita natin. Ang point ko doon, sinaksak nung lalaki yung babae na overpower niya yung... Dami, no? Oo, sinaksak niya. Binugbog na niya, tapos sinaksak pa siya nung shard ng glass. Oo. Na nabasag kasi yung table eh. Di mo alam kasi kung ano. No? Tapos parang may mental disorder yata yung lalaki. For sure. Iba yung ibang ano. Tapos ngayon, feeling ko magwabangkon yung mga feminist dyan sa nangyaring yan. Ewan ko. Baka. Pero usually naman kasi hindi sila pag mga ganyan, parang hindi sila masyadong active. Yung mga Gabriela, hindi mo pag walang political points. Wala. Hindi na pinapakailan. Bakit tahimik sila, no? Oo. Kasi kasi yung Gabriela, naman talaga yun eh. Mga nasa CPP yun. Dinideny nila parati pero binanggit nga sila ni Joma Sison. Sino papaniwalaan mo, di ba? Basta, pwede natin ngayon to, bro, itong may 1 hour na rin eh. Okay. 1 hour 4 minutes na to eh. Basta, siguro, banggitin na lang natin to saglit dahil nakita ko, nalimutan natin. Itong passport, bro. Diba? Saglitan lang yan, diba? Saglit na lang natin to. Dahil dun sa mga i-premise lang natin. About a month ago or so, merong nag-trend din, naging viral yung babae na ito na nagsalita tungkol sa mga Pilipina at ibang mga babae na third world countries na pinupuntahan ng mga black dudes, ng mga BBC. Big black cock. Ng mga BBC at sila ang pinapakasalan instead na yung mga babae sa kanila. Panoorin natin itong Nilight babae. Nito. Diba? You pay attention to the passport bros. Like, they're getting women from like the DR, Colombia, yes. The Philippines, Thailand. Like women that can speak very little English, women that don't have education, women that need this, women that need them. Women are raised to be wives. Mm. So let me correct this. Yeah, yun. So yun yung passport bros. Dahil dyan sa statement na yan, madaming umalma na mga galing sa Pilipinas, sa Thailand. Nilight, no? Oh. Pero yun ang, I think, related to dun sa traditional wives. Eh. Oh. Kasi as men, ang pinakamatindi kasing tinamaan ng mga feminist movement, sa Pilipinas kasi hindi pa ganun katindi yung ano eh. Hindi kasi tayo woke talaga. May sumusubok pero wala pa talaga dun. Pero sa US kasi, lalo na dun sa black communities, kasi yung promiscuity nasa kultura nila eh. Diba? Yung ano bang kanta nina Cardi B, wet ass pussy. Wet ass pussy. Diba? Yun ang kultura na. Ariana Grande. Ariana Grande. Tangina, 69 yung kanta niya. Diba? Fuck me till the daylight. Diba? Yung may gusto mong asawa. Tapos yung sa mga lalaki, yung mga hindi, ang kultura is iiwanan nila yung mga babaeng nabuntis nila. Diba? Mga deadbeats. So, yun ang nangyayari. So, ngayon, naniniwala yung mga batang babae hanggang sa maging tumanda sila na maging promiscuous. Kasi may mga lalaking walang kwenta, may pumapatay. Parang, at saka promiscuous na parang okay lang, na parang multiple. Yung mga boy, dakoy-koy. Di ba yung tatlo daw asawa niya? Lalo na pati yung hindi na yung multiple partners eh, pero yung parang yung sleeping around is parang not even encouraged eh. It is praised. It is norm. Celebrated. Parang norm na siya. Hindi na norm eh. Parang celebrated nga eh. Oo, talaga. Parang diamond chicks, diba, pre. Parang it's sticking up to the men. Even sa women ngayon girl, ang diamond na kantot kagabi. Nice. Kasi ang response kasi dyan, ng mga babae, ng mga feminist, hindi ng mga babae, ng mga feminist dun sa mga lalaki who fucks around. Mm. Na parang, kapag you guys are pigs, na parang you fuck around tapos pag madami kayong nakantot, parang badge of honor nyo yun, na parang pinagyayabang nyo pa. Diba? And which is true. Diba? Parang men are pigs. Yes, we are pigs. Oink, oink. Oo, diba? Ganun talaga kami. Pero ang solution dun is not for you, for the women, to do the same thing. Diba? Kumbaga parang sawayin nyo yung mga lalaki na mga parang mga fight pigs. Fire with fire, diba? Diba? Parang showmen na parang magpakalalaki ka talaga. Mm. Na parang maging hindi yan ang sukatan ng pagkalalaki mo. Diba? Yun ang magandang gawin doon. Hindi yung gagawin mo. Kasi destructive na ano yun eh. Nagawain yun eh. Yung magiging fuck around and mangbuntis ka. Diba? Tama. Pero ngayon, kung papagawa mo din yun as a response to that sa mga babae. Mm. Diba? Di lalong gumulo. Diba? Mm. So, ngayon, dahil naniwala dun sa mga mensahe ng mga feminist, yung mga madami sa kanila, yung mga lalaki tuloy dito, lalo sa mga black community, kaya passport bros ang tawag, pumupunta sila sa mga bansang katulad ng Pilipinas para dito sila maghanap. Hindi pa exposed sa ganyang ideology, no? Oo, diba? Tapos dito sila nakakahanap ng mga traditional wives. Oo, kasi conservative, intact yung values, diba? God-fearing. At saka, kumbaga, hindi sila railed by multiple men. Diba? Kumbaga parang relatively, ano sila? Although sa Angeles, Pampanga, I beg to differ kasi doon railed by multiple foreigners and expats. Pero yun yung na-connect, naalala ko lang yung kanina na pwedeng. Pero still, kahit na ikaw, babae ka, you've been promiscuous, kaya mong ibahin yung mentality mo eh. Pero kung magiging mentality mo yung kagaya ng mentality ng black girl na to, itsura pa lang niya, napaka ano niya, smug niya eh. Oh. Malamang tatandang dalaga tong hype na to eh. Ito yung ano of course, you are free to do anything you want. If you are, especially if you're a girl, lalo na kung, if you are, yung binabanggit namin na promiscuous. Again, we are not condemning anyone. Pero, there is, just know na may ano, na it doesn't come without any repercussions. And hindi na ibang tao ang magbibigay sa iyo yan eh. Buhayin mo na lang. Kumbaga, sarili mo. At the end of the day, marirealize mo na, shit, bakit ko ginawa yun? Nangyari na yan, ang dami ko ng friends na babae na dumaan dyan. And many of them, fortunately, turned out well kasi nakahanap din sila ng mga ano, ng mga nagmahal sa kanya, pinakasalan din sila despite being like that. So, pwedeng mangyari sa... Kasi pwedeng mangyari nun sa iyo. Pwedeng face kasi yan eh. Tapos na-outgrow mo siya. Or pwedeng yung ego mo yung umiral, hindi ka umalis doon sa rut na yon kasi naniniwala ka doon sa ideology na parang, eh okay lang naman mag-sleep around, okay lang maging ganito, independent. So, yun ang toxic. Kasi nga, hindi mo alam kung yung road na yon would lead to yung maging better ka or maging worse. Yun. It's, kumbaga, it does not, sleeping around, there's a heavy toll on that. Whether you accept that or not. Physically, mentally, and then time. Kumbaga, biologically. Diba? And just make sure na, alam mo yun, just know na lang that there are consequences. And at the end of the day, you don't want to be a person na parang blaming anyone else. Diba? Especially men, na past men ng buhay mo over things na nangyari. Alam mo bro, come to think about it, diba sa Philippines, sa Pinas, may tinatawag na toxic Filipino culture. Tas usually pag may single doon sa pamilya, kailan ka ba mag-aasawa? Tas inis na inis yung mga bata niya. Parang, ano na, lola? Tita? Toxic Filipino culture. Pero come to think about it, itong matandang to, napagdaanan niya na lahat eh. So alam niya kung saan papunta yung buhay mo pag pinagpatuloy mo maging single ka. For the longest time yung tropa kong abogado, single siya. So lagi siyang nilo. Kailan ka ba magkakaroon ng ano, ng girlfriend? Para pakasalan. Ano ba? Yun ang pocket. Kailangan may ano. So parang believer siya doon na parang mag-focus ako sa career ko. Hindi ko kailangan ng asawa. Darating din yan. Pero ngayon dumating sa kanya yun, yung partner na yun, yung babae na yun, doon yun na-realize parang, o nga no, kailangan mo ng partner. Kasi yung matatanda na to, hindi naman sila hater mo eh. Pamilya mo sila eh. Kaya na sinasabi yun kasi alam nila kung gaano kahirap mag-isa habang tumatanda ka. Tapos hindi mo makakita yung better half mo o sino mang better half mo. Pwede ka naman maging masaya talaga na mag-isa ka lang. Pero life would be much pleasant, would have meaning, fulfilling, thank you, if meron kang katuwang. And you'll never know until you find. Tama. Diba? It's ano eh. Huwag kayo magsalita ng tapos. Until you experience it. Well, but of course, magkakaiba tayo ng takbo ng buhay. Diba? I just wish everybody happiness, as much happiness as they can have. And just make sure na kung ano man yung magiging decision mo, kaya mong pangatawanan. And pag-isipan mong mabuti that you might be just parang following an ideology na parang just people repeat. And kumbaga, it's been repeated way too many times that you'd think it's true. Tama. And you should learn from your elders as well. Take everything with a grain of salt, but also learn to listen. Yun lang yun. And also, there's nothing wrong with being traditional. Diba? Parang, that yung tinuturo na parang being submissive to your husband is parang somehow detrimental. Kumbaga parang masama yun. And no, it's not. Kasi being submissive takes more courage. Yun sinabi ni Kaayo to sa ano eh, dun sa podcast ko. Tama yung sinabi niya na ano eh, na parang yung wife niya kasi was a strong woman. Na parang ganun. Pero ina-accept niya na yung tawag dito, yung pagiging submissive. Tapos may nagsasabi, parang siya mismo nagsabi, parang si Kaayo mismo nagsabi na parang, bakit ka magiging submissive? Eh, di ba strong ka? Sabi, parang no, you don't understand. Parang, mas mahirap maging submissive dahil alam ko strong woman ako. Ego kasi yun. Diba? Na parang mas challenging para sa kanya. Mas mahirap yun. Diba? So, being submissive doesn't mean parang ibinababa mo sarili mo. It's just being humble. It's humility that you need to work with someone else. And works for both ways, ah. Hindi lang porket pambabae, babae lang. Lalaki din. Maging submissive din yung mga hype kayo. Pag sinabi ng asawa nyo, uwi! Muwi naman kayo. Huwag puro for the boys. Tama. Oo. At saka, kumbaga, hindi ka irerespeto kung walang ganun eh. Kung walang level ng pagiging... Kasi submissive is respect eh. Respecting the authority. Yung sinumpaan nyo na kahit mag-boyfriend o mag-asawa kayo, boyfriend, girlfriend o mag-asawa, meron kayong commitment eh. Tama. It's honoring the commitment. Yes. Yun. And with that, we can end this episode. Comment below. Okay, mga na-trigger, eh, mag-comment kayo at shotgunin namin kayo isa-isa. Ako yung toothpick, basta ayos yan. Ayos. Okay. So, yun muna. Paalam. We out.